niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Putak-putangiran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang putak-putangiran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Ala sa isla. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanjat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan.
Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares dan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig Yakabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayan kabwasan. Makterion lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bangat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Biyernes sa pizza 18 at bulan na Hulyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 21,000 na piso kantidad na shabu asamsam at ginawan bypass operation. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Opisina na upag niloban suspect na aristo. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 36 anyos siya laki narel ada bypass operation shabu asamsam. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki nagay mo bata da subwena na korte inaristo. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Jabalat ada balitad nasyonal. Bagyo na krising ni pagyapampripraan unong adki ng Presidente Marcos. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Loy man protekta ada saray senior citizen ikasa ada kamera. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Duaranin na sako na pukol ni sakbit at taalay. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. 50 ya aumento ada sweldo. Epektibo jad NCR unong ada dole. Balitad Kabwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabwasan tanatan wadyara detalye at balita da lokal. Saray ang panulop ya pwersa na bayambang pulis kay baso 105 Maneuver Company na Regional Mobile Force Bureau 1 jad koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PD Region 1 sunangawa na anti-illegal bypass operation at oras na 1:50 na palbangon jad Purok 5 Barangay Dusok Bali na Bayambang Pangasinan. Yan ang resulta at paka-aresto at suspect ya kinabat ang ngaranton si Raimundo de Vera Villanueva, 42 anyos. Siningkat sa bitlang suspect, kaya rin anyawat susakaya head seal da transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya buya ilalakotod ng panggap ya pusher buyer, kasalat na 500 piso bill. Non kinapkapanso na aresto ng suspect, asam-sama bolsa tunyaso sa kinin head seal da transparent plastic sa siya. Yan ang karga na shabu. Sa may katibukalan niya recover ya shabu so walay balaton 3.1 gramo. Ya mambili na 21,080 piso. Inalamat na sa otoridad so Black Rusi Macho TC150 tricycle. Yang nga po plaka yan usar na bilang suspect. Sa may suspect so inawit dyan police station tansare ebidensya for proper disposition kaso 9 sunggay na Republic Act 9165 o sinsigapad korte laban ed abitlan
suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jed Baloy na Pusurubio, Pangasinan, ingkasa na Pusurubio Police, Jed Koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Region 1, at oras na launa 20 na palbangon, so anti-illegal drug bypass operation, Jed Barangay Tulnak, at Abitdan Baloy, yan ang resulta na impakaresto na suspect, ya kinabat ang garanton na Rejod Almoren Mendoza, 36 anyos. Asam-samad suspect so duwaran pirason head-seal transparent plastic sa siya. Yan ang karga na shabu. Mambulat na duwaran gramo. Mang kantidad na 13,600 piso. Sa kining piraso ya 100 genuanya piso bill. Dusted money. Sa kaya piraso no ya 1,000 na budol money. Sa may suspect na sa ebidensya. So nawait yung police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na Article 2 na Section 5 tan 11 at Republic Act 9165. So insigip the korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Opisina na Provincial Agriculturist tinakuhan dyan da Barangay Tubag is Balay na Santa Barbara, Pangasinan. Sa may suspect so kinabat ang ngaran niya Jonas Flores Valdez, 41 anyos. Dyan inisyal niya investigasyon na akabatan dyan oras na alas 3:10 na palbangon si GC Tordel Kagyaw, 26 anyos, bahalaki security guard na Office of the Provincial Agriculturist sa manggagawa ng roving patrol na naning to susamay roll-up door na warehouse ya kawalan na saray dilata so akalukas. Asing gato niya sa suspect yung manangaran na asing gato sa suspect yasayat minulugan na sa may corn beef jad Honda TMX motorized tricycle. Yung wali plaka ton 505 AGD ya akaparada dagilig na warehouse. Kinaresto sa bilang suspect na in turn over yung police station na Santa Barbara. Awit susara ebidensya ya nala dabit lang suspect. Sa abit lang pakaresto tansay sa ebidensya suwaran atestiguan na sa barangay official Jada pangidaulo ng Kapitan Antonio Sisoriano sa may suspect sa walad kustodiya na Santa Barbara Police Station tan kasong panagtakaw. So insigop matlag korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lapod agto ni Limanso na awaton sa Puena. Yan ang lapod korte. 47 anyos siya laki so inaresto jada Barangay Poblacion Norte Balay na Santa Barbara, Pangasinan. Kinabat so inaresto ang suspect at ngaranto na Joban Tamayo Paraan na si kato inaresto base biskag na warrant of arrest lapod agto inibatahan na so sa Puena yan na lapod korte sa may suspect so yung gana yung mampiansa kandidad na 1,000 piso. Yan si katunatan sa walad police station na Santa Barbara for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rekatibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapat gadasari balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. Is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-5600.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Bilang paghahanda sa bagyong Krising, pinakilos na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno para sa pagtugon sa mga maapektuhan nito. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, itinaas na ng National Disaster Risk Reduction Management Council sa red alert ang status ng bagyo. Nagsasagawa na rin ng pre-disaster risk assessment at muling binuhay ang Virtual Emergency Operation Center. Inatasan ng NDRRMC ang mga nakatalagang duty officers at na mga kaugnay na ahensya na mag-report sa NDRRMC, kabilang ng Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Nagpapatuloy na rin anya ang pagbabantay ng Department of Science and Technology o DOST Pag-asa sa galaw ng bagyo, gayon din ang koordinasyon ng Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na opisyal para masiguro ang kaligtasan ng mamamayan sa mga lugar na dadaanan ni Krising. Nakalerto na rin ang DSWD upang alalayan ang mga maapektuhang mamamayan sa pamamagitan ng paghahatid ng mga pagkain at pangunahing pangangailangan ng mga ito. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang Tropical Depression Krising sa layong 520 kilometers silangang-hilagang silangan ng Sorsogon o 470 kilometers silangan-hilagang silangan ng Birac, Catanduanes. Nakataas ang signal number 1 sa southern portion ng Batanes, Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Aurora, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Ilocos Sur at northern eastern ng Catanduanes. Taglay nito ang lakas na hangin na aabot sa 55 km per hour at pagbugso na aabot sa 70 km per hour. Naabot ni Krising ang tropical storms category kahapon na magpapatuloy ang lakas sa may Philippine Sea. Maaabot nito ang severe tropical storm category ngayong Biyernes ng hapon o gabi bago lumapit sa northern Luzon. Inaasahang maglalandfall ang bagyo sa mainland Cagayan ngayong Biyernes ng gabi o Sabado ng umaga at pagkatapos ibabagtas pakanluran ng northern portion ng northern Luzon at saka gagawi ng kanlurang hilagang kanluran hanggang sa lumabas ng Philippine Area of Responsibility Sabado ng gabi o Linggo ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, epektibo ngayong araw, Hulyo 18, ang 50 pesos na dagdag arawang sahod ng mga minimum wage earners sa National Capital Region o NCR. Ito'y dahil epektibo na ang bagong wage order na inaprubahan ng NCR Regional Tripartite Wages and Productivity Board noong nakarang buwan na nagkakaloob ng 50 pesos wage hike para sa mga manggagawa sa rehiyon. Kaugnay nito, pinaalalahanan ng DOLE NCR ang mga employers na tumalima sa wage hike. Sa ilalim ng bagong wage hike, ang daily minimum wage rate sa rehiyon ay magiging 695 pesos na para sa mga non-agricultural sector mula sa 645 pesos.
Mula naman sa 608 pesos ay magiging 658 pesos ang daily minimum wage rate sa agricultural sector, service at retail establishments na nag-empleyo ng 15 o mas kaunti pang manggagawa at manufacturing establishments na regular na nag-empleyo ng wala pang 10 manggagawa. Nilinaw naman na exempted sa wage hike ang mga establishmento na apektado ng kalamidad o yung sangkot sa retail at services na nag-empleyo hanggang 10 manggagawa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balita, sa gitna na rin ng mga viral sa social media na pang-aabuso at pang-abandona sa mga matatanda, isinusulong ni Laguna 1st District Representative Ann Matibag ang isang panukalang batas na magpoprotekta sa mga senior citizens. Ayon kay Matibag, ang House Bill 2012 o ang Anti-Elderly Abuse Bill ay naglalayong bigyang proteksyon ang mga senior citizens laban sa mga pang-aabuso, pang-aabandona at maging ang eksploitasyon. Ito anya upang hindi na muling maulit pa ang nakapanlulumong kasaysayan ni Sita Rodriguez, isang dating negosyante sa Pampanga. Tinukoy ni Matibag ang kaso ni Rodriguez, isang 89 years old na matandang negosyante na isa ring accountant at philanthropist mula sa Pampanga, na ang kasaysayan ay nag-viral kamakailan lamang sa social media at umani ng mga komento ng pagkahabag sa biktima. Sinasabing sinamantala ng pamangking babae ng biktima ang humina nitong pag-iisip, bunga ng katandaan kung saan ay sinimot ang pera nito sa bangko at maging ang kabuhayan habang winaldas din ang kanyang mga ari-arian, kung saan bunga nito ay dumanas ng matinding paghihirap ang matandang si Sita. Binigyang din ng Lady Solon na ang nasabing panukalang batas ay nakaangkla sa 1987 Constitution na kumikilala sa dignidad at bawat tao, pagrespeto sa karapatang pantao at pagbibigay ng espesyal na proteksyon sa mga vulnerableng sektor tulad ng matatanda. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, kinumpirma kahapon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na may panibagong 4 na mga sako ang natagpuan sa patuloy na search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard para sa nawawalang mga sabongero sa Taal Lake. Ayon kay Remulla, 2 sa 4 na naglalaman ng mga buto at dalawa naman ay buhangin na pabigat para sa pampalubog. Ang mga sako ay na-recover sa bahagi ng bayan ng Laurel, ang lugar na itinuro ng source na bahagi ng ibinunyag ni alias Totoy o Julie Patidongan. Natukoy mula sa mga buto ang bahagi ng ribs ng tao, bagamat hindi pa madetermina kung ilang tao ang posibleng kasama sa mga natagpuang buto. Nasa kustodiya na ng forensic team ang mga na-recover na buto at iba pang ebidensya para isasailalim sa pagsusuri. Samantala, handa ang DOJ na ipatigil ang paghanap sa mga nawawalang sabongero matapos magpamalas ng usok ang Bulkang Taal sa naganap na minor phreatic eruption kahapon ng hapon. Sinabi ni Remulla na kung magiging balakid at panganib sa kalusugan ng mga nagsasagawa ng search at retrieval ay posibleng ipahinto muna ang operasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, maaaring arestuhin si Senator Ronald Bato de la Rosa sa sandaling maglabas ng arrest warrant ang International Criminal Court. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sa panayam, maaaring makatanggap si De La Rosa ng katulad ng pagtato kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na inaresto ng PNP nitong Marso at ikinulong sa The Hague dahil sa aligasyon ng crimes against humanity dahil sa pagpatay sa kanyang war on drug campaign. Matatandaan na si De La Rosa ang nooy chief ng PNP ng administrasyon ni Duterte nang isagawa ang war on drugs campaign nito. Samantala, sinabi naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro,
wala pang natatanggap na komunikasyon mula sa ICC kaugnay sa iba pang kapwa-akusado ni dating Pangulong Duterte. Si De La Rosa ay isa lamang sa mga kapwa-akusado ni Duterte sa kurasong crime against humanity, bunga ng ipinatupad noong War on Drugs na kampanya kung saan maraming mga individual at umano'y mga suspect sa illegal na droga ang kasama sa mga nahulog sa umano'y extrajudicial killings ng nagdaang administrasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayon ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin, alas 6:26 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito
ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Labrador, Lingayen, mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:31 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Timothy Pangasinan, Dennis Mujares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Maaga si Manager Joey Baby. Kagabi kasi nagkaroon ng technical issue yung isang computer natin. Kaya't si Engineer Dennis, papaganas. Magaling yan. To make yun, may Adderall. Para Santo asumpa na alas 12. Ayan, kasi paglilabi. malakas kasi yung ulan, saka nag-brown out eh. Santo in Paweljay alas 4. Ano ni sambot niya man sa inyo. Ayan, okay. At sa Mayran Talo, si Engineer Nixon, Engineer Dennis, at si Manager Joey. Ayan. Ganyan po talaga ang trabaho namin dito. Correct. Umulan man, bumagyo man, tsaka, nandito kami. Umulan, no say aliling to tay pamilya ya wala problema, tutulungan. Correct. Ganyan ho dito, wala hong nangiiwan. Ayan. Kasi may nilabas ang Pag-asa, alinsunod sa nilabas na orange rainfall warning ng Pag-asa DOST dahil sa tropical cyclone na Krising at ang southwest monsoon na naranasan ngayon Hulyo 18 hanggang bukas Hulyo 19, 2025 nag-declare ng suspension ng klase ang ilang mga bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yung mga nag-declare na mga bayan at lungsod ay gaya ng bayan ng Infanta, Poso Robio, Rosales, Dagupan City, Dagupan City. Actually, napakaraming bayan na po ang nakapag-announce. San Jacinto, Lingayen, Mangaldan, Urdaneta City, Alaminos City, Bani, Bayambang, Umingan, Labrador, San Carlos City, Dasol. Yan po yung mga naunang nag-declare ng wala pong pasok sa anumang antas ng paaralan. Wala silang pasok o labels kaya't kayong mga magulang sabihin nyo sa mga anak ninyo na wala pong pasok at makikita naman nila sa Facebook page nakatipid ka ngayon. Nakatipid. All level sa Dagupan Oo nga all level. Pag sinabing all level, lahat. So tipid tipid sa baon. Diba? Sa pamasahe ng mga bata. Tsaka baon. Ayan. So wala po walang pasok ngayon dahil itong tropical cyclone Krising. Ayan ito ay nag-umpisa mag-umpisa ngayon araw Hulyo 18 hanggang bukas yan. Binabantayan po ng DOST ng Pag-asa. Okay. Alas 6:35 ng umaga, dumako tayo sa mga issue.
dahil kahapon umikot sa 8 barangays para sa second batch ng barangayan ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat. At sila po ay naghatid ng tamang serbisyo sa mga tao. Siyempre, nandyan ang Sangguniang Bayan members sa pamumuno po ni Vice Mayor at Presiding Officer Kevin Roy Macanlalay, sina Councilor Elias Villanueva, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Jose Lorisco, Councilor Manny Sison, Councilor Bardani Messina, Councilor Mike Sison, Liga President Jose Pares Junior at ganoon din si SK Federation President Nariana Messina. Nandyan din mga department heads, mga empleyado ng lokal na pamahalaan. Nandyan ang heads ng MDR RMO, si Ed Villacurta, Poso Chief De La Cruz, si SB Secretary Brian Calaona, nandyan din. Si local registrar Jubet, nandyan. Si Municipal Treasurer Sermir Puserio, nandyan din. Nandyan din si Engineer Arthur Art Gaspar, ang father po ni Councilor Kyle Arthur Valdez Gaspar. Nandyan din. Rin, nakita ko rin dyan si SB Secretary Brian Calaona. Oo. At siyempre, si Poso Chief. Nakita si ko rin. De La Cruz. Si Mandirigma. Rolly yan. De La Cruz. Nandyan din sa barangay Nalsian kasi dyan sa Kalasyaw, yun ang una nilang dinapuan dito sa second batch ng barangayan kahapon. Siyempre nandyan si Kapitan Rufo Agustin dyan sa barangay Nalsian Kalasyaw. At meron yung talumpati ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Tunghayan po natin yung kanyang magandang mensahe sa mga PWD at sa mga magulang, ganoon din yung mga daycare yun, nandiyan kahapon. Yung child development nandiyan kahapon So tunghayan po natin ang kanyang talumpati, mensahe sa mga kababayan natin diyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. My lolo, Rufo Agustin. Ang ganda ng message, parang gusto pa talaga tumakbo sa December. Tama po ba? Biro lang to. Sa lahat po ng aking kasama sa Sangguniang Bayan, headed by our Vice Mayor Kevin Roy Quinto Macanlalay, allow me na isa-isahin po sila. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, palakpakan po natin. Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Bertuig, Councilor Haberdani Messina, Councilor Joby Loresco, Councilor Narayana Ayay Messina, at ang ating mga municipal employees present, department heads, rank and file, headed by our administrator, Sir PJ Felipe de Vera, friends from the media, ang aking mga kapatid, na Kalasyawenyos with Disabilities, PNP Kalasyaw, FC Cup Kalasyaw, our ambassador to the heaven, Reverend Father Carlito Eden, palakpakan din po natin. Siyempre, ang ating nagpahiram ng itong eskwelahan na ito, ang Nalsian Pacquiao Elementary Teaching Force, headed by Ma'am Josie Belmonte, palakpakan din po natin. Si Kayuran Inararburan Child Development Learners, kasama na po mga magulang at mga bantay ng ating mga kapatid. Cluster 2 Barangay, lahat po, si Kayuran namin yung gapoy nilaksanan, barangay officials, Yawaluran Barangay, Barangay Nalsian, Banawang, San Vicente, Lumbang, Dinalawan, Ambutol, Nagsaing, Lasip, si Kayuran namin yung gapoy nilaksanan, Masantos, Tamabig, Yakabwasan, at sa Katayo namin. Ngayong umaga po ay tayo po ay magbabaranggayan for the cluster 2. Kung mapapansin po ninyo, hinati po namin ang 24 barangays into 3 cluster, 8 barangays per cluster. Nang sa ganun, kami po ay makababa sa barangay at ihatid po ang serbisyo para po sa inyo na binibigay ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Kalasyaw.
Ulitin ko po, ito pong mga programa na ito ay ginagawa na po noon pa. Hindi po ito ginagawa ni Mayor Patrick Agustin Karamat dahil noon pa po, meron na po itong mga programa na ito. Ngunit, dati ang ginagawa po natin, nagpapatawag lang po kami sa complex. Ngayon, gabay min, bagak, i-streamline niya amin. Yung serbisyo yan na ala at munisipyo, gabay ko. Diyan tayo at barangay ang mga interya serbisyo. Yan, si kayo namin, natutungag nila, 8 barangays na bat, Supansilben, Midsayan, Agaw. At least lahat po ng pangangailangan po ninyo, matugunan po natin, nandito po lahat ang municipal employees natin. At tayo, sa ngayong buwan ng Hulyo, sineselebrate po natin ang tinatawag na Nutrition Month. At tayo, every month is Nutrition Month. Ngunit ngayong Hulyo, binigyan lang po ng panahon upang talagang magbigay tiin sa kahalagaan ng nutrisyon. Ano po ba ang kahalagaan ng ating nutrisyon? Alam naman po natin na kung tayo po ay malusog, masigla po ang ating mga anak, ang ating mga kapatid, ang ating mga bata, mas mabilis po silang matututo sa ating pag-aaral. Kung kaya nandito po ang ating mga child development learners na alam ko, ang kausap ko po ay yung mga magulang. Tama po ba? Sineselebrate din po natin ang Disaster Resilience Preparedness Month dahil alam naman po natin tayong mga Pilipino, hindi natin maiiwasan na magkaroon po ng bagyo sa Pilipinas. Ngunit, maiiwasan po natin or mag-retrain natin at matuturuan natin ang ating sarili maging resilient. Sa anumang sakuna, sa anumang bagyo, sa anumang sakuna, tayo po ay palaging handa. Kung kaya kung makikita po ninyo ang ating mga LGU employees, kami po ay naglilinis ng mga puno in preparation, of course, kung may paparating po na bagyo. Sineselebrate din po natin ang buwan ng mga kapatid po natin, mga persons with disability. Alam po ninyo, meron po tayong tinatawag na opisina ng bitaw. Alam po ninyo yan, matatagpuan po sa MHO. Makikita po ninyo, alam po ninyo na lahat po ng persons with disability po sa bayan ng Kalasyaw ay may programa din po ang lokal na pamahalaan para sa inyo po. Ngayon, in celebration of Persons with Disability Month, binibigyan po namin kayo ng pansin. Alam naman po ninyo yan, 24/7, 365 days. Bukas po ang munisipyo para sa lahat po ng persons with disability. Ngunit ngayong Hulyo, mas naging mas espesyal po kayo kung kaya nandito po kami para magbigay lang po ng kaunting supplemental para sa ating mga kapatid na may disability. At ngayon, tatagwara na nagaging mahirap sumansalita. 8 barangay sumansalitan ko ang may ibagat na liman, ibagat na lamang liman at piturang barangay. Balat na tilimis, araman ko ang gano'n. Darang oras ang yaman salita dyan. Ha? Iba-kimag siya rin. Diyan nakalistila. Tuman, guloyan niyo kami, kasumpal ko yung mansalita, mang-iter kami laban yung supplemental, insandang kami lang piturang barangays na. So kasama ko po ang ating Vice Mayor, Kevin Roy Quinto Macanlalay, ang iba pa po mga konsehals na nandito po ngayon, hindi po sila absent, hinati-hati ko po sila sa 7 barangays para may mauuna na po magsalita doon. Muli, ako po ay nagpapasalamat dahil nandito po kayo ngayon, nakikiisa, nakikilahok, nakikibaka dito po sa programa ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Kalasyaw. Muli, ang promisa ni Patrick Agustin Karamat, paglingkuran po kayo, paglingkuran po ang ating barangay, ihatid ang serbisyo ng lokal na pamahalaan down to the barangays. Sana po ma-appreciate niyo po kami. Nandito rin po ang mga senior citizens kung saan meron din po tayong mga programa para sa kanila. Again, si kayo namin, Yawan Janatan, Masantos, Tanabig, yung kabasan at si kayo namin. So, yun po ang talumpati ni Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw, kapaborito Errol. So, second batch po. Second batch na clustered. Clustered, kasi last week meron din, di ba? First batch yun eh. So, 24 barangays ang Kalasyaw. So, hinati po sa tigwa 8 bawat clustered. So, kahapon, ang kailang pinuntahan, una dyan sa barangay Nalsian, sumunod ang barangay Banawang,
Barangay Dinalawan, Barangay San Vicente, Barangay Lumbang, Lasip, Barangay Ambutel at doon sa Barangay Nagsaing, Barangay Liga President Jose Paris. Yung isang mensahe ni Mayor, napakaganda eh. Na yung serbisyo ng munisipyo ilalapit po natin sa mga tao. Correct. Although na meron na itong barangayan ng mga nakaraang administrasyon, pero ang gagawin po ni Mayor Patrick Agustin Karamat, yung sila po yung dadapo sa mga barangays at ihatid yung tamang serbisyo sa mga tao. Kaya dyan sa barangay Nalsyang kahapon, dyan sa may Nalsyang Bakaya Elementary School sila misa muna. Oo. At nandyan yung person with disability, ilan yung nabilang mo? More or less 20. Marami sila Oo, more or less 20 yung mga PWD. At nandyan din yung sila nabigyan ng ng wheelchair, mga kaunting tulong para sa kanilang para malakas yung kailang katawan, binigyan sila ng pagkain. So yun po mga kaibigan ang inuna nila yung barangay Nalsyan kahapon. Pangalawa dyan sa may Banawang, yung naman yan, yung Buntis Congress ang isinagawa dyan, Buntis Congress. Doon sa barangay San Vicente, kung hindi ako nagkakamali, yung cooking pagluluto maganda yun. So bawat barangay merong iba-ibang activities o programa. Diyan sa may barangay Ambutel, ang alam ko diyan ano yung nila yung tungkol sa waste management. Waste management. Doon sa barangay naman Nagsaing, kay Liga President Jose Paris Jr., tree planting naman diyan. So iba't iba ang sinagawa na mga activities diyan. Napakaganda po itong programa na naisipan po ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw, headed by Mayor Patrick Agustin Karamat. So yung mga hindi pa napuntahan ng team itong barangayan nila, abangan niyo lang po. Abangan schedule po nila. Ayan. Most probably last cluster na, kaya niyan. So na linggo naman. Every Thursday yata, kung hindi ako nagkakamali, so pangalawa na ngayon, pangatlo sa susunod siguro na linggo. So yung mga hindi napuntahan, yan po yung pangatlong cluster na pupuntahan ng mga municipal official headed by Mayor Patrick Agustin Karamat. Alas 6:48 ng umaga. Yung atin pong lalawigan po ay may mga bayan po na sakop ng signal number 1 na po. At siyempre may nakita ko sa Facebook yan sa Umingan na may binahan na lugar diyan sa Umingan. Actually, meron sa iba't ibang bahagi na ng nag-release ba ng dam ang wala pa ganyan. Oo, kasi hindi naman malakas ang ulan dito, no? Baka doon sa wala pa lang ganyan na announcement. Wala pa wala pa. Kahit wala pang announcement. So antayin natin. Huwag nating pangunahan yung release na yan. Hindi, nagtatanong lang tayo. Baka malakas ang ulan doon sa taas, kaya't nagkaroon ng kaunting pagbaha sa ilang lugar. Diyan sa Eastern. Nakita ko kasi yung Facebook kaninang madaling araw. Signal number 1 po tayo sa ating lalawigan. Ayan, may mga tayo dito, reaksyon. Si Juicy Sarati Barte, saludo ako sa iyo, Mayor Patrick Agustin Karamat. Wala pa isang buwan, ang dami mo nang nagawa sa mga barangay natin. Good job, Mayor, sabi niya. Evelyn Flaminiano, good morning everyone. Ayan, okay.
Si Maji Nakorda, this morning idol, sabi niya. Adila de la Cruz, taga kuan ito, Kalasyaw. Good morning sir, sabi niya. Good morning din sa'yo. Aha. Ganon din si Sam Tinte ng Kalasyaw. Good morning po idol. Si Nerio Bonilla, dyan sa Dasula. Classmate ko ito nung elementary. Si Paing Palos, good morning. Dyan sa may barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Oy, kagawad ba yan si Paing? Kagawad pa. Kagawad pa yata hanggang ngayon. Si Gaga Quibilias. Correct me if I'm wrong, sa pagbigkas ko. Gaga Quibilias. Ayan, morning sir. Gaga ka rin. Hindi, yun ang ako niya sa Facebook Oo, nanonood siya ngayon. Kasi tingnan to, Gaga. Hindi, siguro yun ang pinangalan sa kanya. Oo, may makapagaga. Bali-bali din nagigigi. Gaga, ayan. Si Ferdinand Nagal, ayan, magandang umaga, nanonood po sa atin. Thank you. At Jerome Antinorio ng Purtik, Bugalyong Pangasinan, Pimayawar. Ayan, magandang umaga sa iyo. Jennifer Gatinga, ayan, Mayrung. Ayan, good job po, Mayor Patrick Karamat, sabi niya. Si Jel Sarmiento Fernandez, pakisabi kay Mayor, hiling namin lahat ng barangay, may papatpad ang aso mo, itali mo. So dyan sa barangay niya siguro may mga aso. So ang hiling nila may patupad sana yung aso mo, itali mo. Okay. Ayan. Okay, parating natin. Clemente Lasaga, God bless po kay Mayor Patrick Agustin Karamat at sa lahat na manggagawa ng ating bayan ng Kalasyaw. Ito si Jessica, Mayor, sana po hindi maubusan ng anti-rabies para sa tao kasi ang mahal ng gamot ng baksin, sabi niya. Okay. Good morning din sa lahat ng mga viewers natin, mga nakikinig sa kailang mga tahanan. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Ayan, si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Good morning. Teresita Biala ng Barangay Gabun, Kalasyaw. Good morning sa inyo. Mag-exercise muna tayo kapaborito Errol. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, mag-exercise tayo. Magandang umaga sa serbisyong PAT, Professional, Accountable at Transparency dyan sa bayan ng Kalasyaw. Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Ayan. Councilor Manny the Twin. Si Councilor Ilyas Villanueva. Ayan. Councilor Jopilo Risco. Councilor Mike Sison. Councilor Habardani Mesina. Councilor Ardison Soriano. Magandang umaga. Si Liga President Jose Paris Jr. Magandang umaga. Si SK Federation President Nariana Ayay Mesina. Ayan. Si Municipal Administrator Felipe PG De Vera, magandang umaga. Yung mga yung mga kaibigan natin diyan sa Mayor's Office. Ayan. Si Sir Carlo. Good morning. Si Sir Carlo tsaka si Ma'am Marmy. Ganon din kay Ma'am Marie Chris. Ayan, good morning po. Si Sir Ryan, good morning. Good morning. Si Sir Jenison dyan sa may admin office, good morning. Sa lahat ng mga staff ni Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Masisipag na staff ni Mayor. Si Kwan nga pala, nakita ko rin kahapon, si former Councilor Gerald Apicial. Nakita ko rin dyan sa may Barangay Nalsan. Very supportive din. Lahat ng programa rin ng LGU sumusuporta. Ayan, good morning.
Good morning kay Mayor Julier Ayoy Resuelio, kay Vice Mayor Jose Resbog Resuelio ng San Carlos. Si Executive Secretary Jules Resuelio. Good morning, sir. Si Liga President Buyet Magat. San Carlos. San Carlos. At ganoon din si former Liga President Nanding Estabilio at Kapitan Junan Estabilio. Good morning Good po. morning. Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao. Biyernes ngayon, ano? Aso pala. Tapos na ba? Hapon. Yung tananananan. Basura nyo. Itapon nyo sa kalinuwag, segregate nyo. Itapon nyo, i-segregate. Segregate Kukunin nyo. namin. At kukunin ng mga garbage truck. Ang nagmamaniho dyan si Kapitan Saldi Bauson. Pag wala pong available na driver. Tignan mo nga naman itong si Kapitan Saldi Bauson. Lahat na lang talagang yung binigay niya yung serbisyo sa kanyang barangay. Tulor, wadtan, wala ray na ospital, wadtan. Wala ray assistant. Wala assistant, wala garanto, panagakon na basuro, wadtan, wala yung crowd si kato, wadtan, si Abuloy, ang ganda kaya na bulas sa tubalet, ang gano, kinla, may sakilit si bulas tuwat, paldoon to ni, ganyan talaga ang public servant. Yan. Good morning po sa inyo. Si Kagawa John Gabrielio Jr., kumusta ka la? At ganun din si yung kaibigan natin na Poso Chief dyan sa San Carlos. Si Sir Bacani. Sir Bacani. Ayan, George Bacani. Good morning po. At si Tina De Leon ng Calasiao, yung nasa Poso din. Good morning. Okay. Magina Corda, good morning. Si Olive Bauson ng Gabon, good morning. Si Evangelina Alonso Agustin Ontala, nabasa ko na kanina. Ganoon din si Pulido Cristi, ayan. Nerissa Balisalisa Flores, magandang umaga. Si Vinny Versosa Puntillas. Si Sir Ben Gab Mobilianos, good morning. Si Kapitan Chris Paraino ng barangay dyan sa Santa Barbara. Good morning po sa inyo. Binati si Kapitan Chris, nagmuanta may barangay ito. Sige pa? Medyo nakalada, ngoridilak may barangay ng Kapitan Chris. Christopher Paraino. Doon mo ito may... Kangaran to may watad kina. Kangaran to. May... Kapitan Mama. Christopher Masungaran to. Lante, good morning si kayo. Mayor Engineer Ricardo Valdiras ng Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Morning, RTB77. Ayan, siguro mapasyalin din natin yung munisipyo niya, balita natin na-renovate na. Maganda na yung mukha ng bayan. Bayan, tingnan natin pag nagawi tayo diyan, pasyalan natin, Okay, wala na po tayo na oras sa ating palatuntunan, kaya po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po kami sa araw ng Lunes. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Ganon din si Station Manager Joey Baby. Good morning. At susunod kaagad ang palatuntunan ni kapaborito Amor Ligas Pidiga dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaboritong Dennis Mojares dan si kapaboritong Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabosan, Pangasinan. Ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito. Manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayong mag-zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertaining.